Paano nga ba mag-book ng appointment at mag-apply ng passport online para sa mga new applicant, renewal, or lost passport? Pag-usapan natin. By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Ang unang step sa pag-apply ng passport ay ang pag-book muna. Part ng proseso ng pag-book ay pag-fill out ng form at makukuha mo yung first requirement, which is yung application form nga maging yung proof of payment. So, umpisahan natin, pumunta sa website ng DFA, that's passport.gov.ph. Bali kapag nag-search kayo ng DFA passport or passport appointment, dapat itong link ang makita ninyo. From there, scroll down lang, i-check itong by proceeding, and then pwedeng start an individual appointment. Ibig sabihin for that booking, isang application lang. Or may pagkakataon na pwedeng sabay-sabay kayo. Hanggang 5 tao, pwede ang start group appointment, isang schedule lang kayo. Sabay-sabay kayong pupunta doon sa DFA site na mapipili ninyo. Sa region, ito yung mga pagpipilian. Sa mga nasa ibang bansa, pwedeng pumunta sa embassy para maproseso ito. So, piliin natin yung region, yung country, and then yung site na din. Dito sa Philippines, maraming branches or site nga ng DFA. Pwede nyo piliin yung pinakamalapit or yung pinaka-convenient sa inyo. And then check lang to. May reminder na 30 minutes dapat matapos ito or else kailangan ulitin yung buong proseso. Tap next. Ito na ipipili ng schedule. Yun nga lang, may pagkakataon na no available date. Pwede nyo namang palitan yung site. Halimbawa, papalitan ko siya ng Asiana since malapit naman. Or yung DFA Manila, sa Mandaluyong, sa Dasmariñas, sa Manila din. Pero wala talaga. Pwede nyo itry sa ibang lugar, lalo kung nagmamadali kayo at kung pwede nyo puntahan. Pero kung hindi naman, halimbawa, hindi naman ganun ka-urgent, pwede nyo itry kinabukasan or later night kung magbubukas ng panibagong schedule. May pagkakataon kasi na nakakancel yung iba kasi hindi nakakapagbayad on time or hindi natapos yung pag-fill out ng form or pag-book nga ng appointment katulad ng ginagawa natin. So halimbawa lamang ito yung napili natin. Pili tayo ng isang schedule and then yung oras na din, i-check itong I'm not a robot and then click next. Ito yung reminder na dapat tama lahat ng ine-enter nating details. Phone number, i-enter natin, yung email address twice. Dito ipapadala yung application form na naka-fill out na. Last name muna o yung apelido. Next, yung pangalan ninyo or first name, middle name. Kailan kayo pinanganak, gender, and then civil status kung single, married ba, legitimacy kung legitimate or illegitimate pinanganak, and then saan pinanganak, country, province, and city. Kapag naka-gray out tong next, ibig sabihin may kulang pa. It means pwedeng naka-uncheck to or kulang yung ibang info. Kapag kompleto na lahat, tap next. Nasa fourth step na tayo, father's information, apelido muna niya, pangalan, middle name, citizenship, also yung sa nanay mo din, pero pangalan niya pa nung dalaga. Last name niya muna, given name, and maiden name. Tap next. Application type. Dito na kayo pipili kung new ba. Pag new, hindi nyo na kailangan i-provide yung lumang details ng passport. Pero kapag renewal, i-provide yung old passport number, andun yun sa passport ninyo mismo, kailan siya in-issue, sino yung nag-issue o saang site nyo siya nakuha. Pag lost, ganun din, old passport number, kailan na-issue yung passport, saang site ng DFA nyo nakuha. So sa atin, new yung pipiliin natin. And then, basis of citizenship, kung by birth ba, election, naturalization, or A9225 o iba. Next naman, emergency contact person. Ano yung contact number niya? Tap next. Nasa last step na tayo. Address nyo, city, saang probinsya, at ano rin yung trabaho. Click next. Itong part na to ay review na lang. Kung may kailangan i-update, tap edit para pwedeng i-update yung mga information sa bandang baba. And then, isave nyo lang ulit. Scroll down. Check tong I'm not a robot, yung CAPTCHA. I am aware that possession of a passport is a privilege. I-check din yan. And then tap confirm. This time, magbabayad na tayo, pwedeng online or via cash. Pipili muna kayo, regular ba o yung express, yung special processing na tinatawag. Magkaiba yung cost, $9.50 for regular, $1.2 for express o yung mas pinabilis. 12 working days yung sa regular, yung sa special processing. Pwede i-double check by the time na nandun na kayo sa DFA site. Payment method, pwedeng e-payment via Maya. Dati nakakapagbayad pa ako sa GCash din. And then,
Pick up, dun sa pag-pick up nga pala, sasabihin sa inyo kung saang service center nyo pwedeng kunin yung passport. Pwedeng mamili kayo doon and then ipapadouble check sa inyo yung oras noon at araw na din. So, halimbawa, online tayo payment. Tap lang natin yung Pay Now. Meron tayong 24 hours para matapos yung payment or else, hindi natin makukuha yung schedule. Pipili ulit tayo. Uulitin ulit yung buong proseso. At sa pagbayad, hindi ito refundable, hindi rin natatransfer sa ibang tao. So, scroll down lang, I agree, proceed to payment, and then pwedeng magbayad gamit yung Maya or i-enter yung debit or credit card. Proceed lang by checking itong I'm not a robot. Pero kung Maya naman, tap nyo lang to, i-enter nyo yung number ninyo sa Maya, password, at i-enter yung OTP. Proceed lang sa mga next step para ma-fulfill yung payment. Paano naman kapag cash payment? Pwede rin naman, pero hindi sa DFA ito babayaran ha. Instead sa mga partner or authorized payment centers na tinatawag. Halimbawa, bayad center. So, i-check nyo lang yan and then pick up, tap Pay Now, ganun ulit, I agree, proceed to payment. At ito na yung payment reference number. Kakailanganin natin to pag magbabayad na. Pwede nyo ring i-download. Ito yung kopya ninyo. And then, balik tayo dito sa page kasi meron ditong link. For cash payments, andito yung accredited merchants or payment partners nila. Ito yon. So, bago kayo pumunta doon sa lugar, i-double check nyo muna kung nandito siya para nga naman hindi magkaroon ng kahit na anong issue. O nga pala, bago kayo makapagbayad ng cash, may ma-receive din kayong email na katulad nito. This is not your booking confirmation. Instead, reminder ito kung magkano, kailan dapat bayaran, at saang site kayo dapat pumunta para i-process yung passport. Andito yung reference number. Pwede nyo i-check or i-click itong view, may payment instruction. Doon din tayo mapupunta sa kanila. Kapag nakapagbayad na kayo, let's say online or cash payment, dapat may ma-receive kayong panibagong email. This time, confirmation na siya ng appointment na napili natin. Ito yung halimbawa ng appointment sa akin dati pa, kung saan dito sa email, nakuha ko rin yung form na kakailanganin ko. Ito yung unang requirements. Ito yung form na yun. Andito yung site, yung oras, yung details tungkol sa akin. Andito rin yung proof of payment. Merong DFA copy, iiwanan natin to sa kanila. Merong applicant copy. Nung time na nag-apply ako ng passport, itong applicant copy, inuwi ko to, pero may stamp kung kailan ko babalikan or pwedeng i-pick up, i-claim yung passport ko na. That's why kailangan dala tong applicant copy, DFA copy, maging itong form. It means kailangan nyo itong ipa-print, original copy. Bukod dun sa mga requirements na nakuha natin sa email habang nagbo-book, kailangan din ng PSA-issued birth certificate. Also, kung bagong kasal kayo, nagpalit kayo ng apelido, mas maganda na magdala na rin kayo ng marriage certificate. Possible na may iba pang mga requirements, depende na rin sa case ninyo. Ito nga pala yung valid ID na tinatanggap nila kasi bukod sa birth certificate, kailangan ng one government-issued ID at Xerox or photocopy ng lahat ng original documents ninyo. Dagdag lang din pala na just in case nakuha nyo yung PSA birth certificate tapos sa inyo pa lang hindi na malinaw, hindi na mabasa. Baka i-require kayo ng PSA officer na kumuha ng Form 102 or Form 1-A. Pwede itong makuha sa City Hall dun sa Civil Registry Department. By the way, sa pag-book online, lalo kung lalabas, pupuntang abroad, dapat gawin agad ito. Unahin ang pag-process ng passport bago ang pag-book ng flight para hindi magkaroon ng kahit na anong aberya. And dagdag ko na lang din na just in case nawala yung passport mo, halimbawa ang dahilan mo ng pag-apply ng passport ay nasira yung passport or nawala ito, may additional fee para dyan, 350 pesos. And for lost passport, may mga karagdagang requirements depende sa case ninyo. Pwedeng police report, affidavit of loss, bukod pa doon sa penalty fee. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check yung mga nasa baba. Sana makatulong. See you sa next videos.